May seatbelt kayo dyan. Okay, unang gala namin. Na, tingnan na dahil. Shine bright up all night, we're never slowing down. Fall in love, drunk mistakes, we're bound to hit the ground. Gotta keep this feeling, keep on breathing, even if we're slipping away. So I close my eyes and lose myself now, do it like it's only a day. We got a party for a lifetime, no we ain't stopping for the sunrise, and we don't care about the bad nights. If for a second I can feel like this, make me feel like this. We got a party for a lifetime, no we ain't stopping for the sunrise, and we don't care about the bad nights. If for a second I can feel like this, make me feel like this. Young blood made of gold, a mind you can't control. Running wild, can't come down, my head is in the clouds. Gotta keep this feeling, keep on breathing, even if we're slipping away. So I close my eyes and lose myself now, do it like it's only today. We got a party for a lifetime, no we ain't stopping for the sunrise, and we don't care about the bad nights. If for a second I can feel like this, make me feel like this. We got a party for a lifetime, no we ain't stopping for the sunrise, and we don't care about the bad nights. If for a second I can feel like this, make me feel like this. Mayada. Sarado pa yata. Oo. Sarado pa. O baka nagpipicture taking na sila. Picture taking lang yun sa page. Ayun, open na. Okay. Iyo. Dito na kami sa Martinsi. Pa sila ng mga rider. Nag-picture lang sila. Baba mo na siguro, pwede na. Pwede na. Pwede dun mag-ano si mama, mag-chocolate, no? Oo. Ano tayo, painit tayo. Painit. Ayan, dun pwede 50 na per tayo sa head, so dulo. 250. Oo. Mamaya, papaglabas. Kaya pala, hindi Diba? may kupon. Daddy. Ito pa muna sir. Good morning. Ilan po? 5. Isang bata. Full payment na po ba yung bata? 5 years old lang. Pangalan po? Albi. Al? B. A-L-B-I-E. Yan naman senior na. Discounted ba yung senior, kuya? Discounted, hindi. Wala daw po. Ah, wala. Ano ba din? Mura lang kasi. 50 lang. Kakain tayo po sa restaurant. Oo, sige. Opo. Kuya! Ang gawin nyo lang po, validate nyo lang po para free po lahat tayo sa ano ha? Parking. Opo. Okay. Ah, Nung nakaraan, nakamotor kami. Oo, sige. Kaya kaya wala. Thank you! Mahal pa sa Romania. Sige, isa lang. Okay naman pala. Pwede rin. Parang yung sa Virgol, pag nag-grocery ka, pag nag-grocery ka, nakaabot ka ng 500, validate mo, libre na. Oo, Pag yung kumain tayo pwede. pa validate dito, libre na raw yung Kaya nga, ganun din ako. Kain na tayo, diba? Kasi Oo. kung di ka kakain 250,
Kaya siyempre umaga. Yun para sa Baguio. Uy, ay, nag-vlog kami na naglalakad kami. Anak, happy? Yes. Kain tayo. Madali mo yung sandwich dun sa likod nung ano. Dito okay na kahit hindi na tayo naka-face shield, mask lang. Motorcycle. Doon ka sa unahan. Yes, pwede Kasi man dun. pwede naman dun eh. Para lakas ng hangin. Hindi tayo jacket. Ayan. Dito kami nag-parking sa motor. Pero doon tayo. Para malapit lang sa lakas. Okay. Okay. Let's go. Teka lang yung Baby, your mask. face shield. Okay na, face Wala na mask. hindi nag-face shield. Face mask lang. Face mask lang. Okay na yan. Okay. Ma, yung ano natin ha. Ma, yung pagkain natin. Ayun o. Yung kulay puti lang. Yung water niya. Nasaan? Nandiyan sa bag na pula. Buksan mo na. Ay, teka. Sige, ito na lang. Buksan mo Okay na. na yan. Buksan nga yan. Buksan mo. Sige. Balik naman kami sa Martisem. Ito, ang tubig Sa lasang niya. hangin. Dali. Bi, ito. Bi, yung tubig. Apa mo. Dali natin. Dali mo yung malabal mo. Malamigin ka pa naman. Di ka na. Huwag mo nang dalhin si Rain. Up. Hoy. Lakas ng hangin. May payong, Bi. Kunin mo para mamaya kung sakali. Ito lang. Hindi. Kahit isa lang. Isa nang malaki na lang. Ito. Mas malaki. Sige. Malaki. Sige, Be. Kamay, Be. Oh, lamig. Okay, baby. Picture. Yeah. Ito mamain mo. Kaya. Lala si mama. Si Bebe, oh. Ayusin mo kasi yung lakad mo. May lakad mo ba? Lakad mo eh. Wala, ano yun, Be? Dito tayo, Be. Oh, lamig. Lamig talaga. Ay, dapat talaga. Jacket. Sabi na eh, kanina. Ha? Jacket. Wala kasi mahangin eh. Walang kainan pa. Yari tayo. Ayan, oh. Yan. Wait, what's this guy? Yan, oh. Face mask required. Saan sila mama? Lamig. Maulan. Kahapon sana kami pupunta kaso mas malakas ulan kahapon. Ayan. Pero may mga tao na rin dito. Mama, picture ka dyan. Halika na, picture mo na tayo. Ano na yung side? Bebe, photoshoot. May bayad pala dito yan pag magano. Yung photoshoot, mga debut o ibang mga wedding. Nako, maulan. Uy, lalong lumalakas. Ayan, Hindi naman. Hindi tayo naka-drone. Welcome back. Welcome back.
Siyempre sinama namin ang mama namin. Unang gala ng kotse. Kasama yung anak namin. Yun na rin. Nagala na rin. Hindi nakapicture na tayo bago umulan. Yeah. Masira. Ano ba isang tayo? Sa baba? Ah, dito daw. Ah, sa baba. Tara be. Dandahan ha, baka madulas. Uy, lamig. Uy. Hop, dandahan dito ha. Madulas. Yan dito. Yan dito. Okay pa. Medyo sarado. Doon ang lamig. Doon tayo. Ayan. Dito. Almusal kami. Breakfast ride. 50 pesos ang entrance per pagkakain dito sa kainan. Ano? Wala nang bayad. Wala nang bayad yung entrance. Mami ko kakain ng Okay. Maulan, sayang. Hindi makapalipad ng drone. Tapsi. Yung hot chocolate. Yung? Higop, ikaw anak ha. A few moments later. Yung mga nakamotor. Tuloy pa rin sila. Hala, saan yung cars be? Hello, where is our car? Saan? Saan mo pinakbong? Sinawada ng bad guy. Sino mga bad guys be? Sige, pasok na. Bukas na yun. Sige ma. Muna, may ano naman ako. Sige po. Baka malagkit na naman si ano. Wala naiwan ha? Sa likod lang yan, sa likod. Oo nga, papasok dito. Pasok ka muna.
Sa Regis. Mama, pwede po kayo, ma'am. Hindi pwede. Pwede po, parking na po, tapos stress. Ay, maglalakad. Ay, Wag na. eh, hindi na lang. Magulas tayo. Medyo kat mo eh, makulan po, tapos pa po. Kaya nga. Wag na, Wag na lang. Sige. Manibrado na lang tayo. Ibara tayo eh. Oo, wag na lang.